ating bagong ano. Si head mechanic Speed Tune. Shout out Speed Tune. Kung meron kayong speed tuner, meron po dito si Speed Tune. Ayun o, what's up mga apo? Welcome back. Ayan, marami na akong ginagawa ngayon na laging ganito sira yung mga motor na umabot na ng 4 years, 5 years, 3 years tsaka yung mga 2017 model na M3 na may hinang camshaft. Ngayon, tanong nila lagi, paano malalaman kung sira yung camshaft at saka yung rocker arm? Hindi naman sila mekaniko. Gusto nila makita kung paano. O, ito na yun. Tuturo ko sa inyo kung paano nyo matcha-check ng kahit di ka mekaniko, kaya mo itong buksan. Okay, ito lang yun. Unang-una mong gagawin, tatanggalin mo yung engine cover. Tatlong tornilyo lang naman yun. Sa dalawa na. Tapos isa dito. Tatlo. Pag natanggal mo yan, hugutin mo lang siya. So, makikita mo na itong head cover mo. Itong head cover. Tapos, ito, hatakin mo itong hose. Tanggalin mo yung hose. Angat mo muna. Tatanggalin mo itong dalawang tornilyo. Yan. Counterclockwise ang pagbukas. Yan. Tapos, tatanggalin mo yung fan cover. Ang purpose ng pagganon ito, makikita mo mamaya kung bakit kailangan natin tanggalin yung fan cover. Okay. Yan muna, babaklasin ko lang. Hindi ko napapakita kung paano baklasin kasi kaya nyo naman yan. Ang tornilyo nyan, isa, dalawa, tatlo. Ayun, isa, meron pa dito, isa, tatlo. Flat, cross screw. Yun ang gagamitin mo. Okay, baklasan muna. Ingay talaga. Ayun na, pag nabuksan mo na yan, natanggal mo na yung head cover niyan, ma-expose na sa'yo yung mga internal parts niya. So, ito yung rocker arm, dalawa. Ngayon, sisilipin natin yung camshaft. Siyempre, nasa loob yun. Ayun, nasa loob. Mapansin nyo, ito yun, nasa loob. Yung camshaft, yun yung nagpapagalaw dito sa rocker arm mo. So, silang dalawa magkapares yan para mag-asawa yan. Dalawang pares ng mag-asawa. Eh, paano malalaman niya kung sira yung camshaft mo nang yan lang, wala ka ng ano, hindi mo na tatanggalin, hindi mo na babaklasin. Siyempre, mahirap yan pag babaklasin mo na. So, papaikutin natin yung camshaft. Kailangan makita mo yung, eto, kung ano ako, itong flat screw. Itong loob na to. Eto. Itong part na to, itong makintab na to. Yan lang ang titingnan mo. So, paikutin mo siya. Hindi, paikutin mo nga yung ano. Napagalawin mo lang para makita na. Yan. Hanapin mo yung parang may nakapahalang. Gaya, ikot pa. Yeah. Di pa, ikot. Hirap na, kargado kasi ito eh. Oh. Balik mo konti. Ayan. Usually, ayan. Nakita yung may hukay na to. May nakapahalang pa kasi dito. Ito kasing cams na to. Kargado kasi to. Kaya wala na yung nakapahalang dito. Namin, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. So, ayan. Focus natin. Yun. Yan ang titingnan nyo. Sa part na to, may nakapahalang. So, itong side na to, yung makintab na to, ayan. Ito, ito, ito. Ayan. Itong makintab na to, ayan. Yan yung usually na nagkakaroon ng hukay. Madalas yan. Puro yan lagi sa part na yan. Pagka yan, kuha kang para malaman mo ngayon kung makasiguro ka na may hukay siya, kuha ka ng flat screw. Ganito yung maliit. Kaya anything na pwede mong pang sundot, yan mo siya. Tusukin mo siya. Padaanan mo, dapat walang sasabit. Ayan. Wala dapat siya sasabit.
Mamaya papakita ko actual yan. Sabi, nakabaklas na. Para hindi ka mahirapan. Ito lang yung ano. Para lang masilip mo. Kung sira yung camshaft mo. Hindi. Basta meron yan sumabit. Kahit hairlines na ano lang. Na sabit. Yung manipis na manipis. Parang hibla lang ng buhok. Ayun. Ibig sabihin may tama yung camshaft mo nun. Hindi na makawala yung lagitik mo. Kahit ano gawin mo tune up dyan. Yun yung dahilan. Kung bakit meron kang lagitik na mahina. Kasi meron nag-aaroon ng clearance itong rocker arm tsaka yung camshaft mo. Pag-ikot niya, meron yung mahina lang naman, yun hindi naman ganun kalakas. Para yung parang may ano. Ayan, ganyan. Parang ganyan tunog. Pero nakakairita pag ayong napunta ka sa mga eskinita, madidinig mo siya na parang may lumalagitik doon sa may fan, sa may ano mo, sa may gawing fan mo. Doon mo siya madidinig. Okay, ngayon papakita. Eh, tapos, ito pala, yung sa may rocker arm, pwede mo rin i-check kung may tama yung rocker arm mo. Madalas, itong roller na to, nagkakaproblema. Yan. Pwede mo siya alugin. Pwede mo alugin yan. Pag masyado na malakas yung alug, eh, problema na rin yan. Ito, wala. Itong isa, medyo meron. Pwede mo siyang yan, kukuhin mo na lang. May advantage dito yung mahaba kukuhin. Kukuhin mo lang, gano'n mo lang. Ayan, okay na siya nun. Para makita mo lang kung may alog. Basta ito umalog, yung roller ng iyong rocker arm, may problema na siya. Pero ang payo ko kasi kadalasan pag ganito, pag nagka-problema yung camshaft, matik pinapalitan ko yung rocker arm. Kasi nga sabi ko kanina, mag-asawa yan. Oh, hindi magkakaproblema yung camshaft kung walang problema ang rocker arm. Ganun yun. Pero kung minsan naman, may problema ang rocker arm, pero yung camshaft, wala. Yun yung mga parang mag-asawang nagloko yung asawa. Siya yung may problema. Pero madalas to, magka-pares na pinapalit ako na para... Kasi binuksan mo na rin lang eh, magano lang naman yung presyo niyan. So, palitan mo na parehas para talagang wala ka nang madidig na lagitik. Okay? Sige, papakita ko sa inyo naman yung actual na pag nakabaklas para may palatandaan kayo. Para pag binuksan ng mekaniko, kuminsan kasi hindi rin nila, ewan ko ah, pero marami akong nagawa dito na sabi hindi raw yun ang problema, pero pagbukas ko yun talaga yung nagiging problema. Okay? Wait lang. Okay. Ito na. Lolo ko yung camera ko ah. Mami mag-donate naman dyan, pang camera. Okay, check natin ngayon kung paano malalaman. Eh, nakabaklas na. Okay, that's it. Pinaklas na ng mekaniko mo. Eh, di syempre, dapat may idea ka kung paano mo malalaman kung sira yung camshaft talaga. Ang ingay mo, boy! Okay, okay. Diretso. Cut! Diretso. Shop to eh. O, pakita natin nyo ba ibang sira ng cams. Okay. Ito, mga pinalitan ito, mga pinagpalitan. So, ito yung pinakamalala. Maingay talaga. So yung kaninang pinakita ko, di ba? Yung sabi ko, yung may nakapahalang na ano. Ito yon. Ito yung sinisilip natin sa loob. Itong dalawa na to. Ayan. Ayan, dyan yan siya. So, papakita natin mamaya yung ano. Hindi na pala, ayan na pala. Tol na pala yan. Ito yung sinasabi ko. Pag nakita nyo na ganitong mayroon na siyang kanto. Ayan o. Pag sinalat mo ng daliri mo sa sabit yung daliri mo, kahit manipis na manipis yan, madidinig mo yung lagitik niyan. So, kailangan mo siyang palitan. Ito, nangyari dito, sobrang sira naman ang inabot nito. Shoutout doon sa may-ari nito. Tino mo hanggang sa ilalim ng cam lobe nagkaroon. Hindi ko maintindihan kung anong ginawa dito. Ang nangyari dito sa isa na to naman, namin adi-discuss ko kung bakit siya nagkaganyan. Walang yung camera to, nauulol ah. Ito yung normal. O compare natin. Ah, ito may tama din pala to. Mga pinagpalitan kasi ito. Ayan o. Lahat ng cams na yan, puro ganyan ng problema. Itong kanto na to. Pagka na nakita nyo meron lang na mambabaril na ako dito ah. Ayan. Ulitin ko. Ayan o. Ali-ali. Ayan o. Kung titignan mo,
parang maliit lang pero malaking epekto niyan, ingay niyan. Merong mas maliit pa dito. Ayan, ito naman. Ayan. Ito, medyo okay pa to. Ganito dapat, wala dapat siyang sabit. Parang ito, ayan, ganyan, walang sabit. Pag sinalat mo ng kuko mo ganyan, dapat walang sasabit yan. Pag sumabit, matik. Problema yon. May lagitik yun, sigurado kahit anong gawin. Kahit anong tune-up gawin mo, hindi mo mawala. Ayan, oh. Lahat yan, puro ganun ang problema. Dito, ayan, sumabit yung kuko ko. Ayan. Kita? Okay. Ah, ito, discuss ko to kung bakit ito nagkaganito. Bakit sobrang lalim may inabot. Hanggang dito sa ilalim may na nagkatipak-tipak eh. Nagkaroon ng kubikubil do eh. Ito kasi nangyari dito tukod. So nagpalit siya ng rocker arm. Ang problema kinabit ay replacement. So pag binili mo kasi yan sa shop, sabihin, oh pwede yan, parehas lang yan. Okay, parehas ng pin, parehas ng size ng rollers. Pero ito ang problema, mahaba. Okay, magbubukas tayo ng bago na rocker arm. Shoutout doon sa mga kakabitan ko nito. Pinamblog ko lang bago to. Ito yung stock. Okay. Ito yung replacement. Ay, hindi pala ito yung replacement, boy. Nasaan yung replacement dyan? Time out. Kunin ko lang. Okay. Ito na. Ito yung rig. Ito yung replacement. Tingnan natin pagkakaiba. Pagkakaiba niya, sumaba yung replacement. Sumaba yung arm niya. Tapos, yung pagkaka-arco niya, magkaiba din. Mas mababa kumpara dun sa stock. So, yun yung naging problema kung bakit nasira itong cams na to. Sumobra na sira. Kasi tukod na tukod to eh. Nakababa masyado yung arm. So, yung tappet screw niya, totok na totok dito. Kahit anong adjust mo yan, hindi yan mag-okay. So, ginagawa nila para tumahimik, yan, na lang, itutukod na lang eh. Kaya lang, pagka tinukod mo naman siya ng tune-up, lalo siya masisira. Isira yung cams. Kasi kada ikot niya, nakadikit agad, wala ng clearance. So, yun yung nangyari dito. Pinalda ng replacement na rocker arm. At saka ang bilis masira nung kanyang bearing. Ito. Hindi kita eh, pero ramdam ko. Lakas ng alog nito eh. Ayan. Diba? Lakas ang alog nung bearing. Kaya siya nasira. So, ang mararamdaman mo dito, maingay. Pero yung ingay niya, lagitik lang. Habang bumibiyahe ka lumalayo, lumalakas. Tik, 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 tik. Sound effect ang puta. Ay, naku. Lakas yun. Kasi nga, hindi na smooth yung dinadaanan niya dito. Eh, nagkaroon na ng kanto-kanto. Grabe. Shoutout po doon sa may-ari. Ginamit ko lang. Ayun na. Ayun po pala tandaan na. May kanto dito sa cam lobe. Tapos, maalog yung bearing ng rocker arm. Okay? So, kung magpapagawa po kayo, ang may papaya ko sa inyo, maganda nun. Palitan nyo na parehas. Gaya nga sabi ko, mag-asawa yan. May forever silang dalawa. Pag nasira isa, sira din yung isa. So, palitan nyo para hindi na kayo yung pabukas ng pabukas. Nangyari kasi, ang tinitipid mo masyado. Hindi, rocker arm lang yan. Rocker arm lang yan. Palitan may rocker arm. Okay, tatahimik konti. After mga isang buwan, wala pa isang buwan, maingay na naman. Kasi nga, sumusunod dito sa lalim nito, sa hukay-hukay nung cams mo, yung rocker arm. Badyo siya, magkatuto ngayon. Pag-iikot na ganon, tulad nito, may kanto-kanto, talbog-talbog,
para ka nag-drive na sa rock road, dalbog-dalbog ka, diba? Pagdating mo sa bahay, kalog-kalog ang utak mo. Ganun lang naman yun. Okay, yan na yun. Issue ng lagitik. Madalas yan sa 2017 model. Tsaka medyo luma na. Yung laging mababa ang level ng langis. Okay. Ingay talaga dito. Ayun na yan. Mahabang vlog. Short vlog daw, pero abot na ng 20 minutes eh. Baliw din eh. No? Okay. Ayun, hanggang doon na lang muna tayo. At busy pa. Marami pang ginagawa si Speed Tune. Shoutout natin. Ayan, regular customer ko yan, di ba? Tayo ang ating bagong ano. Si Head Mechanic. Speed Tune. Shoutout, Speed Tune. Kung meron kayong Speed Tuner, meron po dito si Speed Tune. Speed Tune. Peace, mga po.